Sabihin ko anong game yan. Hi guys! May game po pala kami ngayon. Magpapatalinuhan kami. Alphabet, pero ibang level, animals kami. Start with A. A. Alligator. Butterfly. Chicken. Dog. Or pinalitan. Elephant. F. Fried chicken. Frog. Fried chicken ako. Baliw. G. Goat. H. H. Alligator. Hayop. H. Hala, ang hirap. I. Itik. English lang dapat eh. Akin niya, alligator eh. Okay, accepted. Oh. H-I-J? Oo. Okay. Jane. Ano yung Jane? Ano yun? Hindi ko alam, may J na animal. Jane. Jumping frog. Hala, K. Ano? Koala. Wow. Okay. L. Ano yung L? L? Daming L. Leopard? Pwede. Leopard. M. Monkey. N. Parang ay, hirap lang sa akin. Mahirap yung akin. N. Natustang manok. May fried chicken. Hindi accepted yun. Dami mong error. Sige na, matalino ako eh. Octopus. Animal ba yun? Okay na yun. Basta may nabanggit ka. N-O. Pig. Bakit ang hirap? Pig. France. Q. Quail. Oh, elementary days. R. Quail. Rabbit. Snake. S-T. Ang hirap talaga sa akin. Tumalong chicken. T-bird. T-Rex. T-U. Nari-upload ko ito sa Facebook. Teka lang, yung unggoy. Bakit ang hirap Wala naman akong sa maisip akin? eh. V. Oo. Kaya mo yun, matalino ka, di ba? Oh my God. V. Vinilad na chicken. Alam mo, talo ka na dito sa ano na to sa game. Puro sa'yo mga ano eh. Ang hirap eh. Anong next? Ba't ang hirap? V. W. Whale. X. X na naman. X. Extra fried. Excited na chicken. Why? Oh my God, ano why? Wala akong maisip. Okay, pag-isipan mo ako nga, nakakaisip ako eh. Why? Oh, hindi ko alam. Yumaong chicken. Isip ka. Z. Zebra. At ang nagbagi ay ako. Kasi ang dami mong error. Ang yumaong chicken. Yes. Hope you enjoy, guys. Bye. Oh, ano masasabi mo sa mga viewer natin? Patayin mo na yan. Bye.